Wow! Grabe mga kachapsoy. Sobrang relaxing po ng tunog ng lagaslas ng tubig mula sa Pinipisakan Falls. Napakaganda po ng lugar. Welcome back mga kachapsoy. Ngayong araw ay nandito po ang pamilya ng aking asawa. Nagbabiyahe po sila papunta po sa isang sikat na destinasyon dito sa Las Navas, Northern Samar, ang Pinipisakan Falls. At ayan na nga, pagkatapos ng mahabang biyahe sa bangkang di motor, ngayon naman po ay mahabang lakaran ng kanilang titiisin. Yay! Sige, ginusto nyo ang mga yan. Maglakad kayo. Buti na lang at hindi ako sumama. Kung hindi, baka dito ako inatake ng rayoma. Bawal po kasi ito sa mahina ang tuhod at mahina ang loob. Pagkatapos nga ng mahabang paglalakad, sa wakas, nandito na po sila. At ayan nandito po marami po mga cottages na pagpipilian. At grabe, ang ganda ng lugar. Syempre, lapag muna ng mga dalang pagkain. At ayan nga, dahil nga isang barangay sila, isang barangay din yung budget nila. At ayan na nga, dahil nga mga sabik ang mga yan sa pagligo, punta ka agad sa talon. Pinaghandaan talaga nila pagpunta ngayon dito at pagligo. Isang linggo nga silang hindi naligo para dito. May daw amhok. Mga kachapsoy, huwag nyo nang intindihin ng tuktugaok ng manok. Dahil madaling araw ko tong na-record ang voice over. Kaya enjoy na lang kayo. Tuktugaok. At ayan na nga, bumaba na nga sila mga kachapsoy. Pero alumpit silang maligo dahil malamig ang tubig. Sila ay mga kandingon. Pero joke lang po yun dahil kanina pang mga excited ang mga yan ako. Sige, bumaba na kayo. At ayan na nga mga kachapsoy, malayo pa lang tanaw na po yung napakagandang Pinipisakan Falls. Grabe Wow, at mukhang malalim nga ito dito mga kachapsoy. Pero mabuti na lang po, nandito yung mga diwata na mga nagbabantay ng Pinipisakan Falls. Yan po ang mga yan Yan po ang mga diwata. Ang gaganda ng mga diwata. At ayan na nga, umulan na nga mga kachapsoy. Yay! Ang diwatang ito ang nagpapaulan. Siyang tagapangalaga ng kalikasan ng Pinipisakan. Pero sa totoo lang po mga kachapsoy, isa po talaga ito sa pinakamagandang lugar dito po sa Las Navas, Northern Samar, kung saan po dinarayo po ito ng mga lokal at dayuhang turista dahil po sa napakagandang view o tanawin ng Pinipisakan Falls. Malamig po ang tubig, masarap pong maligo, sariwa ang hangin at tunay pong napakaganda po ng lugar na ito. At sana po ay mapanatili nila talaga ang kalinisan dito. Wow! Grabe mga kachapsoy. Sobrang relaxing po ng tunog ng lagaslas ng tubig mula sa Pinipisakan Falls. Napakaganda po ng lugar. Mula po sa mismong bayan ng Las Navas, Northern Samar, humigit kumulang 15 kilometers po ang layo papunta dito sa Pinipisakan Falls. Pero sulit po yung pagpunta ninyo dito. Grabe, ang ganda. Ang ganda talaga mga kachapsoy ng likod. At ayan, naglangoy-langoy na nga sila mga kachapsoy. Ayan na, nagturutipagsaw na naman sila. At saan naman kaya pupunta ang mga ito? Nako,
Malamang kukuha ang mga ito ng pagkain. Sasalisi ba sa mga naliligo? Ligo kayo, kain kami, ubos kayo later. Oh, ano ka dyan? Isa ka ba dyang Serena o Balina? Yay! Huwag kang malulunod, walang marunong lumangoy sa mga kasama mo. Tumagay meron pero lumangoy wala. At ayan, naglangoy-langoy na. At ayan, lumudok pang gaga. Habang inuupa ka ng mga ito dito ang handa. Nako, ubos. Talagang napakaganda ng Pinipisakan Falls. Kapag napunta kayo rito, talagang busog na busog ang inyong paningin sa lahat po ng kagandahan ng falls na ito. Grabe. Napaka-aliwalas sa paningin, napakalamig ng tubig, napakasariwa ng hangin, at tunay naman pong mamamangha kayo sa ganda, sa kariktan ng lugar na ito. Pero kagaya ng ibang lugar, marami ding mga kwentong nakadikit ng kababalaghan sa napakagandang lugar na ito. Pero ang tunay na hindi nawawala sa mga kwento ng dumarayo rito ay ang ngiting hatid ng lugar na ito sa bawat puso ng pamilyang pupunta rito. Kaya naman po sa lahat po ng darayo dito, kailangan pong mag-ingat kayo, hindi lamang dito. Kahit saang lugar po ay maaari pong maganap ang mga insidente at aksidenteng hindi ninyo inaasa. Sa mga darayo, maaari ninyong marating ang lugar na ito sa pamamagitan ng 2 ore ng pagbiyahe. Maaari kayong gumamit ng bangkang dimotor. Direktang darating kayo dito sa mismong lugar ng Pinipisakan Falls. O maaari kayong sumakay ng habal-habal mula sa inyong lugar papunta dito. At ayan, nagtalon-talon na sila. Nako, ang sarap sigurong maligo. O ayan, isa pa yan, nagpakitang gilas. Ang gagaling. Nako, kung ako niyan, patuhod lang ang kaya ko. Kung kayo po ay galing ng Katarman, maaari ninyong marating ang lugar na ito sa pamamagitan ng pagsakay ng habal-habal o scooter. Kung kayo naman po ay galing ng Palapag, Mapanas, Gamay at mga karatig bayan nito, maaari kayong direktang sumakay ng bangkang dimotor o kaya ay magbiyahe papunta ng Rawis Terminal upang doon ay magpahatid sa habal-habal papunta dito sa Pinipisakan Falls. Pero higit pa ring mainam na may kasama kayong kabisado ang lugar para lalo kayong maging ligtas. Pagdating ninyo dito ay may naghihintay na floating cottage na tag 500 pesos lamang. Nariyan din ang mga tagapamahala ng lugar para tiyakin na sulit at ligtas ang inyong pagdayo dito. Kaya tara na, punta na sa Pinipisakan Falls.